Hello, tweeted bird. Napakainit na umaga dito po sa Kuwait ngayon. Ito, ang isang ibon na mamahinga sa bintana. Sobrang init kasi dito ngayon. Tweet, tweet. Ang cute-cute po niya tingnan. Tweety bird. Tweet, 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 tweet. Ayun, lumipad na. At nilagyan ko rin siya dito ng tubig na maiinom. Nag-relax karon ang mga langgam na nanghiniksik na. Diba? Nagpundukay na sila diri sa bintana. 5 sila kabuok. Hindi pang kapoy na ni sila kaya sobrang kainit diri. Kaluoy. Gibutangan na ako sila tubig dito sa daplin para na sila imnon ug mauhaw. Karing usa nagkuan siya, nagpalayo sa upat.